Hi guys, welcome na naman sa isang episode ng Lara Vlogs. And today, I received a delivery from Lazada. We're going to actually get this unboxed. Makakatulong to sa daily rides ko, daily motorcycle vlogs ko kasi ako yung tipo ng tao na soloista at hindi ako masyadong nakikihalubilo kapag nasa kalsada ako. So, ang nangyari kasi, brief history is nawala yung ganitong set ko, kaya napa-order ako ng bago. So, tara, unboxan natin ito. Maganda, nakabubble wrap. Okay, and this is it. Look at that. This is Xiaomi True Wireless Earbuds Basic 2. So, ito na po yan. So, parang ito yung second version ng Xiaomi na wireless phone or headphone. Ayun, sira. So, ito yung dati ko, yung luma-luma. Ito siya, hindi na siya actually gumagana eh. Itong charging dock. So, tingin ko dahil nasira na o nalaglag na ilang beses. Hindi ko naman binuksan kasi hindi man ako electrician, no? Okay, so yan, pinakita ko lang sa iyo yung luma. So ito, since ito yung bago, I'm going to open it gracefully somehow. Wala akong kutsilyo kasi may bata rito at baka pag gano'n yung kutsilyo, saksakin ako bigla. So kaya naman to lang kamay lang. So ayun, naka tape siya. Yun. Wala na naman. Okay, clear. Full clear. So ito siya. Yan. Ay, parang walang pinagkaiba, no? So sige, tanggalin natin itong film. Yan. Ito medyo glossy na siya. Ito matte black. Yon. I hope nakikita nyo kasi ang lights ang nagamit ko ay lights dito sa kwarto. Ito siya. Yan. May plastic din siya dun sa ano niya. Sa butas, yung metal na sinachargean. Okay din yung foam. Pero parang hindi siya premium yung datingan niya, no? Tingnan natin, baka may free na earphones dun sa kanila. So ito yung side. Ito siya. Ano natin. Yan. Tapos, ano pa meron? Uy, yun. Nandito. Ito ay ayun yung foams na hinahanap natin. So ayan. Oh, ito siya. So 2 pairs. Depende sa size. May malaki. Ayun, malaki siya. Meron namang maliit. Siguro depende sa ano rin, sa fit dun sa tenga mo, kung ano yung komportable sa tenga. So ito, set aside na ito. Balikan dito para siguro tayo sa spasyo. Okay, next. Okay, may ano pa dito eh. Yun. So nandito naman sa loob ay chukchak Chinese. Ayun, may English naman pala. True Wireless Earbuds Basic User Manual. So yan, kung gusto nyo basahin, i-post nyo na lang yung video. Try ko na lang makuha ng ng malinaw. Siguro ang nakalagay lang dito is ayan, item list. Meron tayong 2-piece na Bluetooth earbuds, charging case 1 piece, instruction manual 1 piece, ear tips 2 pairs, product parameters, Bluetooth version Bluetooth 5.0, talk time around 4 hours, play time around 4 hours, earphone battery capacity is 40 mAh.
So charging case parameter naman is around 2 hours charge time. So siyang full bat. Yan, magandang information to kasi ang alam ko wala tong power indicator. So hindi malaman kung ilang percentage. So buti pang orasan mo talaga siya. Standby time niya 4 months. Wow, bago matuloy ang sip-sip lahat ng baterya. Battery or capacity 300 mAh. So ito mismo yon, yung may 300 mAh. Meron siyang battery sa loob para after mo gamitin yung itong earphones, pwede mo saksak, magsa-charge siya. Lithium polymer batteries. So ayun yung pinaka-image niya. Medyo talo na naman tayo sa ilaw, no? Okay, so technically this is the instructions, yung Chinese nasa likod. Yan. Wala naman siyang yun lang, either English or Chinese ang instruction guide niya. So ngayon, since binulatat ko tong nahihirapan akong ayusin yung pocket. So basta yun. Anyway, batagyan dito. Okay. So next is ano pa? O yun, nakadungaw na eh. This is the USB cable to USB 2.0. So hindi siya type C. Alam ko yung mga itong type talagang mabagal mag-charge. Siguro kaya 2 hours yung niya, yung timing niya. Try ko siya isalpak sa sa charging ko na 4.0 sa Huawei ko. Tingnan natin kung kahit pa paano ma-elevate o ma-escalate yung time ng pag-charge sa kanya. So yan. Meron pa ba? Wala na. So that's about it. Ito naman is akala ko tapos na tayo sa manual. True Wireless Earbuds Basic User Manual. Wow! Bali to? Parang isang buong ang dami. Papasahin ko ba to? Tulibangan. Dagdag bigat. Actually maganda rito, international siya kasi English. Tapos functional version. Mukhang ibang language to. So iba't ibang klaseng language meron dito. Ayan, I mean maganda to, especially kung yung bibili o pang international o pang re-regalo mo sa someone na hindi taga dito sa Pinas, no? So ayan. Next is we're going to do like a test dito sa ating Xiaomi Mi. Tatry mo na siya i-charge. So teka, bago natin balik tong dito original, alam ko sinabi ko to kanina na posible mag-fit. So tingnan natin. Ito yung luma ko. Ito yung bago. Hindi ko pa tinanggal yung plastic para ma-identify sa camera. So pareho, both right. So buksan ko to ngayon, atong bago. Nakakatakot isagad kasi baka mabalik. So pag nilagay ko siya dito, dapat mag-fit siya. Ayan, so nag-fit naman. Pero parang masyadong fit, parang bulky. Namagana lang siguro tong sa masikip. Okay. Pero tingnan ko. Okay. We're still gonna test this. Baka kasi ma-revive pa to. Baka kasi ang sira lang yung mismong case. So pag nirevive ko, di good, dalawa yung headphones na pwede kong gamitin. So sige. Kaya nito yung napili ko kasi baka sakaling ma-revive ko. So right, let's test this and let's do the charging. Okay, tanggalin na pala natin to. Yan, talaga may protective case siya. Tapos itong isa, tanggalin na rin natin to. Yan, so yan, for sure magsa-charge na yan.
Ito mukhang walang factory charge kasi alam ko pag may charge to ayun, meron nga, may charge nga. Ayan, dalawa siya nagcha-charge. So ayan, yung itsura niya. Daddy, what did you do? Ayan, yan. So okay, let's give it a try. Let's charge this first. Okay, ito yung sinasabi ko na Huawei 40 watt charger dun para dito sa cellphone ko na to na Huawei Nova 7 SE. So ngayon, tatry natin siya i-connect dito sa ating Xiaomi A1 pods or Bluetooth headphones. Baliktad, pag ganun. Ayan, pag ganun siya. Ang sikip, very good. Yan, so baon na baon siya. So ngayon, lalagyan natin dito. Okay. Ayun, so may ilaw na siya. You can see nagda-red siya ngayon. Yan. So alam ko pag yan nag-white o nag-stop mag-blink, full charge na siya. Mas maganda niyan, antabayan na natin, balik-balikan natin every 30 minutes. Para sure ka na nababalikan mo every 30 minutes, since hagi mo namang hawak yung cellphone mo, mas maganda kung mag-alarm ka ng every 30 minutes. Tapos tignan-tignan mo kasi hindi ako sure kung kusang humihinto tong charging. Sa tingin ko baka kaya nasira yung isa kong case dahil nag-overcharge na siya dahil iniiwan ko overnight. So ayun, so tatry ko tong ganito, tapos kukunin ko na siya sa cellphone for audio test. So later. So kung napapansin nyo, tumigil na siya sa blink. So hindi pala siya nagputi pero steady red lang. So maganda yan dahil nag-stop na siya mag-blink, ibig sabihin full charge na tong earphones. Mga ano lang siya, 30 to 45 minutes ko lang siya charge kasi siguro dahil may factory charge pa siya. So